Okay, magandang araw po sa lahat mga boss. Kasampagaan, Lawak, Pangasinan. Project part 19. So dito, retouching na lang naman tayo rito sa mga paint dito sa labas. So yung kulay pala nito, smoke gray ng Davis, tapos ito yung seal gray ng Davis. Tapos dito yung semi-gloss na white ng Davis. So yan po yung nilagay natin dyan na pintura. So halos ano na to, patapos na. Kaya lang meron pa po tayong mga i-retouch dito na hindi nakikita rito sa camera. Pero pag sa actual, meron pa yung katulad na ito. Ayan yung gawa ni Kwan. Ayan o. So paparitas natin yan. So lahat yan. So pinapaano ko lahat ng moldura kasi yan yung mga yung mga sulok-sulok niya, mga cuttings niya medyo hindi pa magandang tignan. So ayan po yung ipapayos natin. Pero naglilinis na rin naman tayo rito ng bintana kasi natapos, akala nila tapos okay na. So meron pa tayong babalikan pa uli natin yung mga ibang pipinturahan dyan mga boss. So kasi yung may-ari ng bahay nito nasa abroad. So ako yung, siyempre tayo yung may project nito. Dapat kahit wala sila, maayos natin yung trabaho natin dito sa bahay nila. Bali tayo yung magiging inspector para dito sa bahay nila. So dapat pag dating nila sir, yung may-ari ng bahay nito ay wala na silang makikitang hindi maganda. So dapat yun ang dapat natin siguraduhin dito sa project. So kaya yan, retouching tayo, baka 1 week pa po to bago matapos. Pati doon sa loob, ayusin din po natin yung mga pintura doon sa loob bago tayo mag turnover sa may-ari. So babalik pa naman tayo rito para doon sa ibang ipapagawang project gaya ng modular cabinet. So yan po yung isa pang babalikan natin dito. Okay, so sa ngayon yan lang muna yung update dito sa project natin dito sa Kasampagaan, Lawak, Pangasinan. Alright.